can never be long enough for me. Feel like I've had long enough with you. Forget the world now, we won't let them see. But there's one thing left to do. Now the weight has lifted, love has surely shifted my way. And marry me today and every day. Marry me if I ever get the nerve to say hello in this cafe. Say you will, say you will. Promise me you'll always be happy by my side, and promise to sing to you and all the music and marry me today and every day. Marry me if I ever get the nerve to say hello in this cafe. Say you will, say you will, marry me. Natapos na naman ang isang oras ng kaalaman at kasiyahan. Sana po ay marami kayong natutunan. Share sa ating episode na sobrang daming mga features. Pero bago kami tuluyang magpaalam, mag-words of wisdom muna tayo. So Kenneth, what is our wow for today? Okay, here's our wow for today. Life is like a piano. White keys stands for happiness, and black keys for sadness. As life goes on, it appears that black keys make music too. Ayun. So, napaka... ano yun? Hindi, ano siya kasi, di ba? Parang sa buhay natin, meron talaga tayong mga darkest hours, di ba? Sabi nga nila. At sabi nga rin nila na ang life, kung ano man yung mangyaring hindi maganda, is lahat may mga dahilan. May purpose. May mga purpose, may mga reason, may mga ganon. So, at sabi nga rin nila na kailangan lang talaga din ng black keys in every piano. It's because to have a perfect melody. Tsaka, parang i-complete na yung music. Yun. That's true. Diba? Nag-jive. Kailangan may mag-jive. Diba? At bago kami tuloy ang magpaalam, nais mo namin pasalamatan ng mga taong tumulong para mabuo ang aming episode today. Okay. Salamat sa Hidden Garden, Sweet and Spicy Vegan Noodle House. So, Open More Resort and Hotel, sa Sponge Cola, hello Yael. And to Janet of Pado Chico of Santo Domingo sa ating Petster. Ikaw, do you have any personal greetings? Okay, my personal greetings. Hello sa mga Happy Feet family, of course. Sa aking family, si Mama, tsaka si Papa, tsaka sa aking kapatid. And would like to thank Dr. Joy Lazaro for my teeth. Sobrang ngiti ko ngayon. Okay. At sa City Government of Vigan, headed by Mayor Eva Marie Singson Medina. At hello sa mga boss ko sa sa Bulacan. See you. Ayun. Ako naman. Sina? Oo. Okay, hello to my mom and my dad, to my twins, Marcos and Miguel, sa aking lola na si Mama Uring, sa mga relatives ko, at syempre sa mga kaibigan. Hindi ko na kayo ma-mention lahat, pero hello. Okay? At sa lahat ng mga lagi kong mga ka-Twitter friends, at saka yung mga Facebook friends. Hindi ko kayo mag-isa-isa, pero thank you for always watching. At syempre, nagpapasalamat po pala ako sa Core TV since this is my first labas ko dito sa Wake Up Ilocos. For, you know, na-win ko yung best host. Congrats pala.
Natuwa ako. Kinilig ako. Diyos ko, hindi ako makaget over hanggang ngayon. Dito pa rin sa Yung reaction mo nga eh, talagang Naparad nyo ba yan? Kung naparad nyo nagulat yun, ka. maluloka kayo. Pero salamat po sa Pero buong congratulations. Thank you. Is para sa inyo itong lahat. Kay Direk, kay Ma'am Rosh, kay Delmar sa'yo, kay Ate Joanna, kay Wade, sa naman nakasama sa lahat mga off-cam na kasama natin. Sa buong production. Kay Klong. Yun. Kay Klong. Thank you. Kay Klong talaga. Oo, syempre ma'am. Mother, ganyan yan. And thank you pala kay J.Ann. Yes. Yan kay J.Ann Fabrica. Okay, at dyan po nagtatapos ang aming episode for today. Tumutok ulit next week dahil kaabang-abang ang aming mga susunod na i-feature. Dito lang yan sa nag-iisang infotainment show ng Ilocandia. Umulan man o umaraw, sama-sama pa rin tayo dito sa Wake Up Ilocos! Wake up! I love it. That's it. Cash out on all these cars, these foreign broads. Got a nigga living in the stars. I'm on my way to Mars. Got Keisha, Pam, and Nikki. They all wanna do a menage. A1 free bands. We never got a goddamn flaws. Got campaign going so strong. Getting brand when I take on the phone. Spend money when your money is strong. Real street niggas ain't no clowns. We at the top where we belong. Straight lean rolls ain't Patron. Smoking off all our strong. When the club out of here, this